Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janos ng Pinoy Techdad. Sa video na to, pag-uusapan natin yung gaming performance nitong vivo Y21T. So kung gusto nyong malaman yung gaming performance talaga sa specific games tulad na lang ng Call of Duty Mobile, PUBG Mobile, Mobile Legends, Genshin Impact, Mir 4, at pati na rin sa Wild Rift, well, panoorin nyo yung video na to. So simulan muna natin sa specs ito, no? So meron tong Snapdragon 680 na nasa lower or entry level na chipset. Pero para sa akin, ang pinakamaganda dito sa Snapdragon 680 is that kaya nito magpatakbo ng games without heating too much. So napakaganda talaga ng thermals ito as I will show you dito sa video. And then makikita nyo rin sa video na to kung okay ba ang 4GB of RAM lalo na para sa mga games tulad ng Genshin Impact. So without further ado guys, pag-usapan na natin yung mga specific gaming experience ko. So simulan natin sa pinakamagaan, I think yung Mobile Legends, and ito yung settings na available. So very briefly lang guys, sa Mobile Legends wala akong na-experience na performance issues. So smooth yung gaming dito kahit na matindi yung clash na nangyayari. Although wag niyo na lang pansinin yung gameplay ko dito kasi medyo trash yung laro ko. Pasensya na po, hindi po ako magaling sa Mobile Legends. Pero kung gagamitin mo talaga yung phone na to for Mobile Legends lang, I don't see any issues, hindi siya uminit. And dito na natin sisimulan yung praise natin para sa thermals itong vivo Y21T. So hindi siya lumalampas ng 39 degrees Celsius. I think yung maximum na nakuha ko was 39 degrees Celsius, and that's a first for me sa isang phone. Usually kasi umaabot talaga ng 40, 42 degrees Celsius. So again, emphasize ko guys, kung Mobile Legends na talaga yung habol nyo for this phone, pwede to. Move on naman tayo next sa Wild Rift. So again, ito yung settings niya. And tulad sa performance itong phone na to sa Mobile Legends, it is same din. Very smooth ang user experience ko with Wild Rift. Wala akong na-encounter na lag, wala akong na-encounter na issues or frame drops while playing Wild Rift. So again, kahit na hindi rin ako magaling dito sa Wild Rift, okay na okay pa rin yung performance niya. Wala akong napansin na slowdown, wala talaga akong napansin na any glitch habang naglalaro. Kahit na maraming animation and effects on the screen na sabay-sabay, kayang-kaya pa rin patakbuhin nitong vivo Y21T. And again, yung temperature niya, hindi pa rin siya uminit. Actually, dito sa Wild Rift, nasa 37 degrees Celsius lang yata yung chinecheck ko na yung temperature niya. Smooth all throughout. Next naman is yung Call of Duty Mobile. Again, ito yung settings niya. And then, na-try ko to both on multiplayer as well as sa Battle Royale. And syempre, mas matagal ako sa Battle Royale and smooth pa rin. Wala pa rin ako na-encounter na problema. Hindi pa rin siya uminit. Actually, madami nga akong kills na nakuha sa performance ko dito sa vivo Y21T. And I promise you guys, kahit ako nagulat sa performance kasi kahit na yung maximum na available na graphics, okay, let's be clear on that. Maximum available. So, highlight on the available. Of course, hindi mo makukuha yung highest graphical settings. Kung ano lang yung makikita nyo dyan sa settings mismo, yan lang yung kaya niya. But again, dahil nga hindi to naka-highest settings, kayang-kayang patakbuhin itong Snapdragon 680. So, kung Call of Duty Mobile, Wild Rift, and Mobile Legends ang lalaroin nyo, promise ko sa inyo guys, okay ang magiging experience nyo. Hindi kayo magkakaroon ng glitches or lag. Now, moving on naman sa PUBG Mobile, well, I think dito yung makikita natin na meron na talagang limitation sa kakayahan nitong Snapdragon 680. So, makikita nyo sa settings na medyo mababa lang yung graphical settings or options na pwede nating makuha dito. So, wala siyang HD, meron lang siya hanggang balanced and hanggang medium settings lang. And then sa smooth naman, hanggang high lang. If that's okay for you, well, masasabi ko sa inyo guys na hindi naman kayo magkakaroon ng problema din in terms of the performance sa PUBG Mobile. And actually, naka-chicken dinner pa nga ako habang tinetest tong phone na to sa PUBG Mobile. So, isa yan sa mga bagay na nagustuhan ko dito. Kahit na hindi naman ganun kasagad yung graphics niya. Actually, nasa mababa nga lang yung graphics niya. Goods pa din. And para sa akin, ang pinaka-importante naman talaga is that you have fun and that yung experience mo is as smooth as possible. Now, susunod yung mga mabibigat nating games. And I think dito kayo interested malaman kung gaano nga ba ka okay pa rin ang performance nitong
Snapdragon 680 sa Vivo Y21T. So, next na game is yung Mir 4. Dito na natin makikita yung medyo kapos na talaga yung capability nitong Snapdragon 680. Medyo hindi na kaya ng GPU niya, no? So, nakaset lang sa default graphics yung Mir 4 dito. Medium settings, hindi ko na in-adjust kahit ano pa dyan. Habang naglalaro ko, so far, okay naman sa simula. But then, nung meron ng heavy fighting and then madami ng effects on the screen, makikita mo talaga na maglalag siya, bumabagal siya, may frame drops, and minsan matagal mag-load. So kung tulad ng Mir 4 na heavy on the graphics, ang lalaroin nyo, I would suggest na siguro babaan nyo yung graphical settings kahit na naka-default at medium. I would suggest you try the lowest graphical settings if hindi ganun ka-smooth yung user experience nyo. So, pag may animation na and special effects, mararamdaman mo talaga yung pag-slow down or lag dito sa Mir 4 sa Vivo Y21T. Now, speaking of very graphics-intensive na game, well, next up on our lineup is Genshin Impact. So, sinadya ko talaga na sa huli itong Genshin Impact kasi dito natin makikita talaga yung limitation ng 4GB of RAM. So actually, natuwa ako na na-capture ko on screen yung pag-crash ng Genshin Impact. I mean, at least I can tell you guys na pag 4GB of RAM, kailangan naka-close lahat ng apps nyo. Kasi nung nilaro ko yung Genshin Impact, nasa background or nasa memory pa rin yung Mir 4. So dahil 4GB RAM lang yung memory nito, pag may mga naka-open na other apps and then nagpapatakbo ka ng game na tulad ng Genshin Impact, may chance na mag-crash yung game nyo. Don't worry guys, malalaro nyo pa rin naman yung Genshin Impact. You just have to make sure na naka-close lahat ng apps pag papatakboyin mo tong game na to. So i-clear nyo lahat ng memory. Na as to performance naman guys, surprisingly, hindi pa rin siya uminit. 37 degrees Celsius, panalong-panalo yung temperature ng Genshin Impact dito. Although you have to take note na ito nga yung graphical settings natin, nasa default or nasa low graphical settings lang. So hindi talaga siya mabigat sa chipset natin. So kayang-kaya ng Snapdragon 680. Although syempre may mga frame drops pa rin tayo pag marami na yung kalaban sa screen. Pero the fact na makakalaro ka ng Genshin Impact sa isang Snapdragon 680 na phone, that is absolutely impressive. So yun lang po yung mga games na na-test ko so far dito sa Vivo Y21T. And ito po yung Antutu benchmark again para lang makita nyo, 254,945 Antutu benchmark points. So kung tatanungin nyo ulit ako guys, would I recommend this phone? The same pa rin yung answer ko. Kung makakahanap kayo ng sobrang good deal dito, may mga discount, may vouchers kayo, and mapapababa nyo talaga ng husto yung presyo nito, this is still a good phone to consider, lalo na kung gaming yung gusto mo. Kasi, ayun nga, nakita nyo naman, maganda yung thermals. And of course, yung battery din pala nito guys. So, I started at 100%. So, from 10 a.m. nag-start na ako maglaro until 1 p.m. Tuloy-tuloy po yun. 69% pa rin yung natira sa akin. Actually, dito, nung nagre-record na ako ng video, nasa 67%. But overall, guys, sobrang goods talaga yung performance nito. Battery niya, hindi ganun kalakas din kumain. Very efficient. And then yung thermals niya, napahanga talaga ako. So anyway, yun lang po yung gaming test natin. Kung may mga katanungan pa kayo tungkol dito sa Vivo Y21T, let me know in the comment section. Syempre, yung mga links ilalagay ko dyan sa description box. And kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po akong review ng Poco X4 Pro, nandyan. And ng Infinix Note 10 Pro, nandyan naman yung 2022 version. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.